Good morning po mga mamamayan. Ngayong umagang ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng cabbage roll Filipino style. At ito na po ang mga sangkap. Unang-una, shredded bawang, sibuyas na pula, spring onions, red bell pepper, green bell peppers, beef na minarinade ng barbecue marinade sauce, mga 2 hours po na imamarinade. Tapos cabbage, shrimp na hiniwa ko po siya ng maninipis. Tapos Japanese breadcrumbs, all-purpose flour na mga 1 cup, 2 eggs, paprika, ground black pepper, asin, cooking oil at saka tubig. Ayan na po mga mamamayang lahat ng sangkap. Ngayon po ay gagawin ko na po ito. Ngayon po ay magpapakulo po muna tayo ng tubig para sa ating repolyo. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng itlog dito sa ating all-purpose flour. Tapos ngayon ay babatihin po natin to. Ngayon naman po ay maglalagay po tayo ng 1/4 cup ng tubig. Pag medyo kulang po yung tubig ay pwede po tayong magdagdag. Ayan. Dinagdagan ko po siya ng mga 1/4 cup po ulit. Babatihin po natin to para wala pong magbuo-buo. Ngayon po ay ilalagay lang po natin itong ating ground black pepper, paprika at saka asin dito sa ating all-purpose flour. Yan, itong black pepper ay 1 teaspoon, tapos 1 teaspoon na paprika at saka half teaspoon ng asin kasi meron na pong asin itong ating harina. Yan, sabay ko na pong ilagay yan lahat. Tapos hahaluin natin. Tapos pag ganyan po na wala nang buo-buo ay set aside lang po muna natin to. Kasi yung repolyo muna ang lulutuin natin. Ngayong kumukulo na po itong ating tubig ay pwede na nating ilagay itong ating repolyo. Yung isang buong repolyo. Tapos tatakpan natin siya ng mga 10 minutos. Tsaka natin hahanguin. Ngayon pong 10 minutos na ang nakalipas ay papatay na natin yung stove. Tapos hahanguin ko na po itong repolyo.
Ayan na po yung ating repolyo. Ngayon po ay palalamigin po muna natin siya. Gagamit din po pala ako ng cornstarch, mga mamamayang, para doon sa karne at saka sa hipon na lulutuin ko. Pasensya na po, nakalimutan kong sabihin kanina. Kailangan po tunawin po muna natin to. Mga 1 tablespoon lang po ang gagamitin natin. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng cooking oil dito sa ating kawali. Ngayon po ay igigisa na natin yung ating bawang. Hihinaan lang natin yung stove para hindi masunog yung bawang natin. Kasi madaling masunog to kasi naka-shredded siya. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating sibuyas. Ngayon naman po ay ang green na sili at saka pulang sili ang ating ilalagay. Ngayon po hahaluin lang natin. Ngayon po ay ang sunod nating ilalagay ay itong sibuyas na green or dahon ng sibuyas. Ngayon po ay hahaluin lang natin to. Tapos lakasan po ng konti yung stove para maluto yung ating mga sangkap. Ngayon po ay ilalagay na po natin yung ating beef. Hahaluin lang natin ng hahaluin to hanggang sa maluto siya. Ngayon naman po ay maglalagay po tayo ng napakakunting asin. Huwag niyo pong damihan ang asin kasi meron na pong asin yung ating harina. Tapos gagamit pa tayo ng sausawan mamaya. So, okay na po yung isang kurot ng asin ang gagamitin. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng cornstarch para pampalapot po. Hahaluin lang natin ng hahaluin to. Tapos pinahinaan ko po yung apoy para hindi siya matuyo. Meron pang konting sabaw-sabaw. Ngayon po ay kumuha po ako ng konti para sa mga hindi kumakain ng shrimp dito sa bahay. So, yan, kinuha ko kasi ayaw nila ng shrimp. So, gagawa ako ng meron at saka walang shrimp. Ngayon po ay ilalagay na natin itong ating shrimp. Tapos, hahaluin lang po natin.
Meron kasing allergic yung kasama ko dito sa bahay. Allergic siya sa shrimp. Kaya yung sa kanya, iba ang version. Kaya hinati ko ito. Ngayon po ay medyo luto na tong ating palaman. So, ito turn off na natin yung stove natin. Unang-una po, ang gagawin natin ay tatanggalin natin tong matigas na to sa gitna. Yan. Pagkatapos tanggalin natin to siya. Yan. Tapos ito tatanggalin natin itong yung matigas dito. Yan. Ngayon po ay lalagyan na natin siya. Tapos i-roll lang natin na parang lumpia. Yan. Kung ayaw pong dumikit ay pwede tayong maglagay ng itlog dyan sa gilid. Yan. Gagamitan natin siya ng brush, tapos iba-brush natin para dumikit. Ayan.
Ngayon po ay isasawsaw na natin to sa ating harina. Gamitan lang natin to ng pang-ipit. Tapos pag naisawsaw nyo na sa harina, ay igulong nyo sa breadcrumbs. Yan. Yan. Ganyan lang po yan. Paulit-ulit lang. Napakadali lang po nito. Ngayon pong ganyan na po ang itsura niya, ay ilalagay po muna natin to ng 1 oras sa loob ng refrigerator. Tsaka natin pripituhin para mas crunchy po siya. Ayan na po mga mamamayang, pagkatapos kong mailagay sa loob ng refrigerator ng 1 oras. Ngayon po ay ready na po itong prituhin or lutuin. Ngayon po ay magpapainit po tayo ng mantika dito sa ating kawali. Ngayong mainit na po ang ating mantika ay pwede na nating iprito itong ating cabbage roll. Pahihinaan lang po natin ng konti yung ating apoy para hindi siya masunog. Para pantay po ang pagkaluto. Iikutin na natin to. Mas maganda po kasi na ilagay po muna ng 1 oras sa refrigerator pagkatapos nyong malagyan ng breadcrumbs para hindi po siya matanggal pag ipiprito mo. Kasi pag iprito mo kaagad, natatanggal po yung breadcrumbs. So, kailangan talaga na maghintay tayo ng mga 1 oras bago natin siya iprito. Ngayon po ay ipiprito ko na po itong pangalawang batch ng ating cabbage roll. Ito po yung mayroong shrimp. Yan. Hinaan nyo lang po yung apoy para hindi po masunog.
Ngayon pong nag-brown na po siya ay hahanguin na po natin kasi luto na po ito. Ayan na po mga mamamayang ang ating cabbage roll na Filipino style. Tsaka may sausawan po tayo. Binili ko lang po yung sausawan na yan. Pero pwede rin po suka ang gamitin nyo. Na merong sili. Ayan na po siya. Sana po ay nagustuhan nyo ang reseping ito. Sana mag-like at mag-subscribe kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!